Pare, sigurado ka dun sa trabaho natin? Ay, oo, kay maliliit pa yung amo ko kay nagsiring siya sa akin. Pagbalik ko doon sa Manila, na magdala ko ng usa. Okay. Ano namang trabaho pala natin doon? Oh, ang dami nating trabaho doon kay balik na ako ngayon sa Manila. Kaya pinapabalik na ako ng aking agaron. Nasabihan ko ngayon si kumpare kung sigurado siya na sasama. Kay ang siring niya sa akin, maupod daw siya pagbalik ko kay yung aking agaron nanginginanglan ng isa. Pupuntahan ko siya doon ngayon kung sigurado siya na makakaupod sa akin. Puntahan ko. Hindi na ako magbalik sa Manila. Pare! Pare! Ay pare! Ay, ano pare? Babalik na ako doon sa Manila. Di ba nagsiring ka sa akin na sasama ka pagbalik ko doon? Oo, mabunyog ako sa'yo. Pare! Pare, Na pare yung ano ko, kurma. Ito yung mga kurma sa Manila pare. kamali lang ha. Sige, masama ka. Oo, May- masama. May parasay ka doon. Nag-aalanganin nga ako pare kahit anak akong pira. Sampu nga lang amil. Oh, sige lang kay dudugan ko na lang yan kay meron ako ditong 5 na mil. Ang pasahe doon sa Manila, di ba 3 na mil? Oo. Yung pera ko dito, 5 na mil. Ako na lang magdudugang. Oo. Balong ka na lang ng bahaw dyan, ha? Oo. Hulat lang pare kay magliliwan lang ako. Sige pare. Mabuti na lang kay hindi na maghanap yung akong agaron doon kay may isa na ako na nakuha. Wala trating ko siya dito. Ay, pare. Ay pare, Okay na tong pormahan ko? Jesus. Di yan pwede sa Manila kaya yung mga purma sa Manila mga ganito. Tingnan mo yung ano ko. Pasensya na pare, kaya paborito ko to. Ang binigay ko to sa'yo. Oo. Ano, ang Sa, ganda. sa Manila hindi to uso yung mga ganito dito. Di yan uso sa Manila. Yung mga uso sa Manila para marami kang uyab doon. Ganito. Ito yung uso doon. Wala akong magagawa. Wala akong damit eh. Ito Mga lang, mahal paborito to ko doon pare. Malilay pa yung amo ko ngayon kaya may kasama ko na magtatrabaho. Sandali lang ha. Kukuhain ko lang yung bag ko ha. Sige. Kaya baka mabilin tayo ng bus. Sige. Dalian mo tayo, dalian. Dalian mo kumpare, dalian mo. Sarap pare. Mga ano mo na to? O mga kon na to. Mga Kompleto na to? mga balon ko. May... Nagdala ka pare ng ano, bahaw para pagkain natin ng sa bus. natural. Kaya magugutumin tayo doon. Ako din, nagdala rin ako ng ano, isang salmon na lawlaw. Okay. Budget natin doon. Sige. Pare, sigurado ka doon sa trabaho natin? Ay, oo, kay maliliit pa yung amo ko kay nagsiring siya sa akin. Pagbalik ko doon sa Manila, na magdala ko ng usa. Okay. Ano namang trabaho pala natin doon? Oh, ang dami nating trabaho doon kay maglilibot-libot tayo doon sa Manila kay mamumulot tayo ng mga scrap. Okay yan. Okay. Lilibutin natin ang buong Luzon. Oo. Magbaktas lang tayo kay may madala tayo ng mga alat doon kay Okay. ilalagay natin yung mga basura ha. Oo. Magsipag-sipag ka lang kay mga tulo tayo kasi mana doon kay magpapakasyon din tayo dito ha. Oo. Tara pare. Ano pa inuulat natin? Tara na kay Basi. Kita Yung tira mo dyan. ito na isang tunga nga mil. Tara. Tara. Pare. Oy. Bilisan mo, kay bahay kita mapilin ng bus. Sige. Nagsarit ka ba rin doon sa asawa mo? Oo, nalilipay nga ni Hiya nga. Makapunta ako ng Manila. Magtirok tayo doon. Nagdala ako ng ng kawayan kay butangan ng alkansya. Okay. Tara, bilisan natin. Makukuha ka magtagalog doon, mahanas ka magtagalog doon para sa akin na magaling ka magtagalog ha. Tara pare, tara. Masaya pare. Oo, maganda po sa Manila.